Magandang hapon mga kagapay. Ayan. Sa wakas nakita na natin siya si Rodrigo at yung asawa niya. So ngayon po ano po natin na kausapin sila kasi kagabi yun po lumalapit po sa atin si Rodrigo para daw dito sa asawa niya. So kausapin po natin sila. Sir, maawawa lang ako talaga kasi gusto kong umuwi. Problema ko lang, yung mga pamilya ko dun sa Tuan, pati ng mama ko. Kasi kailangan ko nila doon. Kasi nung umiyak yung mama ko na tumatawag kami sa cellphone, umiyak. Kaya kailangan talaga mauwi ako daw. Ang problema ko lang, kung hindi magsumama yung asawa ko, wala lang problema. Kung hindi pa iwan ko lang dito sa kay yung pangalan nga Cardin. Kung gusto niya nga pa kung yung kunya, wala lang kumukuha dyan. Gusto ko talaga mauwi. Kaya yun lang po lang yung ginagawa ko. Kailangan ko, hihingi ko lang tulong sa pagpili ng ticket. At saka ang problema ko lang, kailangan may kuwan pa, kaya mabibilihin ako kailangan ng mama ko. Tapos ito yung asawa mo. Anong pangalan mo, ate? Ano po, Marie? Marie. Opo, Garus. Ilang taon ka na? Ilang taon ko na? 34 po. 34. Opo. Bali, mag-asawa talaga kayo? Nakasal kayo? Wala po. Hindi pa po kami kasal, pero mag-asawa po kami. Dito po kami nagkita sa junction. Kaya sa gawin ng kalsada lang. So, ano po pangalan mo, ate? Marie de Arus po. Marie de Ados. Pado po, de Arus. 34 po. May anak po ba kayo? Wala pa po. Sa may malapit. May anak po yun, kung doon sa probinsya nila. May anak po yun, 3 yung anak niya. Opo, sa probinsya po namin tatlo. Sa Taga Bulacan saan ka? Taga Bukawi po. Bulacan. Opo. Bali, may asawa ka na pala dati bago siya. Opo. Si Jessie Parolan Garcia. May tatlo po kaming anak. Puro lalaki po. Pero Panganay ko si Rodrigo din. Tapos si kasal ka Lawrence ba doon Parolan. sa unang asawa mo? Ay, hindi rin po. Hindi pa kami kasal. Puro live-in lang po. Opo. Diba, paano kayo nagkakilala ni... Dito lang po, sa ilan yung Kailangan tulay. tulay. Opo. Nakatrabaho pa ako doon. Natanggal ako sa trabaho. Dahil sa kanya. Ito po si Kuya, si Rodrigo, taga Mitsayap. So yun po yung ano daw niya na sana matulungan po sila na makauwi siya sa kanila kasi yung nanay niya talaga ay gusto niyang makauwi tong anak niya. Umiyak nga talaga yung mama ko Ay gusto niya talaga makauwi Pero ako. papa, yung mama mo, alam mo pa kakasal mo sa probinsya. Oo, alam ko. Naka na sa Amerika na yung mama mo Alam ko talaga sa yun. probinsya eh. Sa gilid yung tayo ng kalsada tumira. Sigurado ko ba nandun pa hanggang ngayon? Oo, doon. Saan ba yung lugar niyo pa? Sa Misaya. Bisaya? Mitsayap. Bisaya din yung malayo ba yun? Mga Bisaya kami. Opo. Oo, malayo. Sigurado mo nandun ang mama mo Malayo ang Mitsayap kasi malayo. Kailangan kuya, kailangan na kami talaga. Gusto kong mauwi. Yun lang talaga kung hingin ako tulong sa inyo kung gusto ko talaga mauwi. Kasi yun lang kuhan ko. Gusto ko talaga mauwi. So yun lang po yung talaga ni Kuya. Ay Kuya, naku Kuya pala kita, mas matanda ako sa'yo. Ni Rodrigo. Di ba mo kung Rodrigo Budiaros. Na makauwi sa kanila sa Mitsayap. Kasi ilang taon ka nga dito? Dito ako, kuhan ako, 26 po ako. Nandito na ako. 2016. Oo, 2016, nandito na po ako. Nung nandito na siya. So, may naging trabaho ka ba dati? May dati, natrabaho ko, gwardiya. O bakit nawala ka sa Gordon? Kasi natanggal ako dahil sa tumbo lang ito. Kasi maraming kong pala to, maraming kapatid. mahal ko. Ayun. Marami po kapatid. Ayun nga kasi ganun talaga tayo, mag-asawa tayo, kailangan syempre, ng mga kapatid ako, mahirap din kami sa buhay. Siya, saan kami aasa? Di ba sa Tinatulungan ko iyo din yung pa? mga kapatid niya.
Siyempre, huwag na tayo magsumbatan. Kaya nga nawala Tayo na na yung lahat ng magkasama pera ko sa uli. kasi nagsunod dahil sa kanila. Babalik ko kasi. Mura lang po yung sahod ko dito kasi yung sahod ko lang 10,000 isang buwan. Ay kinsinas 5,000 na lang. 15-15 po ang sahod namin. Ngayon, hindi ka ba pwedeng bumalik sa pag-guardia? Hindi na po Bakit? kasi ayaw na nila. Nakapunta po ako Ano pa kanina ginagawa doon. na po? Diyan lang sa tiles. Nakapunta po ako doon. Ayos na po. Hindi, sa iba ka na lang mag-a-apply. Nakapunta po ako doon. Gusto na po namin niya, umuwi sa kanila. Kasama po yung pamilya niya. Kasi hindi sila kami magkasundo mag-asawa. Pero mas maganda rin na kung ano, na umuwi na lang siya kasi mahirap talaga dito. Opo. Ikaw ate, anong trabaho mo? Housewife lang po. Dito lang ako. Saka Nangangalakal. nangangalakal din po ako. Yung kariton namin doon, nadoon rin yung kariton namin. Nangangarton po ako. Pero parang hindi ka mangangalakal ate. Eh, sexy po si ate. Oh. Pag, oh, Blackpink. Marunong ka bang sumayaw? Opo. Ay, pwede sampulan mo nga ako. Sapulan mo nga para kuan. Sige, sapulan mo. Yun, oh. Sige. Sige, sumayaw ka na. Sige. Ay, spaghetti po ba gusto ng mga bata? Spaghetti pa gusto ng matatanda. Apel tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bayon ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Ayan, may pasaya si ate. Ayan. Tanggalin mo yung mask mo. Oh, maraming salamat po kay kay ate. Kumakanta ka rin. Opo. Ano? Somewhere out there, somewhere saying out there, pretend we heart me together. Somewhere out there, I'll be you. I'm calling you. I know you Christ, my best merit be the one is calling yard and save my heart and follow up and now in kind of ends somewhere out there, somewhere taking up love that hands God's in my parent somewhere out there I'll make you come true. Ayan, salamat. Hindi ka ba dati yung hindi ka ba nagtrabaho dati na bilang Ayun. parang nagpe-perform, kumakanta sa. Hindi po. Dito lang po kumakanta sa may kulay. Kami lang po. Hindi po ako sumasali sa mga yung talented. Hindi po, housewife lang po talaga ako. Pero nakapag-aral ka. Opo, nakapag-aral po ako sa National Sorsogon po. Graduate po ako ng college. Third semester po sa may kulay de la Milagrosa. Sorsogon po yun. Taga Sorsogon ka rin. University po kami. Saan? Sabi yun, Bisaya. Tapos, nag-aral po ako sa Sorsogon. Eh, ba't hindi ka nagtrabaho dahil? Nagtrabaho po ako kala Janly po. Bilang katulong po. Nag-working students po ako. Janly Aragon po. So, yun. Pero nakakatuwa si Rosemary. Rosemary. Mari lang po. Mari. Eh, nakakatuwa kasi marunong kumanta, marunong sumayaw. Yun, maraming salamat kuya. And yun nga po sa mga mga viewers natin, sana po matulungan po natin si Kuya Rodrigo na makauwi po sa kanila sa Mitsayap. Kasi mahirap naman talaga dito kasi hindi daw siya mabalik ng trabaho. Tsaka hindi rin kasi siya pwedeng Hindi rin ako marunong magsulat po eh. Oo, hindi rin po siya marunong magsulat at kahit yung kaya nga ganyan po siya magsalita kasi hindi rin siya master, hindi rin po siya masyadong ng Tagalog. Kaya ganun po yung dawi siya magsalita. Ayan.
Ikaw ate, baka may mga fans ka na Ano, gusto ano. sa taga-butuan po ako, sana sa mga magulang ko, sa Budad Corneo po. Sana po makita niyo na po ako. Ako po si Annalie. Ako po si Annalie po sa tuwing na buhay, Budad Corneo. Si Leland, ang palayo ko po. Sana matagpuan na nila ako na nandito na wala po ako sa Zambales, nandito po ako sa Junction kay Rizal. Ay sa Valenzuela po. Bali ano ka, gusto mo rin umuwi? Ay, ako sa Butuan. Oo. Opo, gusto ko na rin po umuwi sa Butuan, kalayon yun, Guanedes, Budad Corneo po. Opo. Ayun po yung kwento po nila. Ayan, taga ano din pala siya. Kapit na ito. Doon lagi. Saan mo nabili yung ano mo? Kuya, naram ko lang po. Kay kuya pala. Hindi ram, akala ko sa'yo yan. Hindi po. So sila po ay magkakasama lang dito. Grupo-grupo din sila na mga nangangalakan. So yun, maraming salamat. Sana po Rodrigo may tumulong sa iyo na makauwi ka. Ipanalangin natin na mapanood ng mga kababayan natin na kasi marami naman na nagpapaabot ng tulong din. Gusto ko talaga makauwi ka kasi umiyak lang yung mama ko. Ay gusto mo talagang umuwi ako. Kahit wala akong padala ng pera, gusto ko nila pauwiin. Kaya nga sinasabi ko, ako mahirap dito pala sa Manila. Akala ko dito sa Manila, nakahanap ako ng malaking pera. Mahirap dito kasi kahit pag wala kang trabaho dito na malaki yung sahod, sabi nga nila ibibenta mo yung para mabuhay dito. Minsan kailangan mong ibenta ang sarili mo. Mahirap yan pag wala kang mapasukan dito na trabaho. So yun po mga kaagapay, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa atin. So ayun nga po, natungkayan po natin ang ang nakita na natin kasi kagabi nga hindi makita yung video kung sinong nagsasalita. So ito na po si Rodrigo na taga Midsayap na gustong umuwi kasi namimiss daw siya ng nanay niya kasi matagal na rin po siyang nandito. Ito siya daw yung kalipin niya dito, si Rosemary. Yan, medyo nakakatawa. Ayun nga, sinayawan pa tayo. So yun, maraming salamat mga kagapay. Thank you po sa patuloy na sumusuporta po sa atin. At sa mga hindi pa po naka-subscribe sa ating channel at naka-follow sa ating Facebook page, ayan, paki-follow din po, kagapay din po. Maraming salamat and God bless.